From bustling cities to serene landscape, join me on these adventures. Pamilya Estuya Travel Diaries. In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, your soul's eternal fire. In your arms I feel complete, our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known. The stars above shine down on our love that's known. The stars above shine down on our love that's known. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete, our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known. Oh, dandahan mo sa. Mag-ingat ka. Oh, sige. Papunta tayo. Nandun yung cellphone niya. Yeah. Mahirap pabalik. Pinidyo ba ito? Mama, mag-flashlight ka. O sige na. Saan tayo mo? Okay po, sunod lang po sa akin. Bari-bari ako ka. Bari. Yeah. Kuya, ganun lang rin yung pagbalik? Hindi, madali pabalik. Dito dadaan na hindi. Alam mo yun. Parang meron yan. Look! Yeah. Kuya? Okay. Dandahan lang. Okay, picture. Okay, tapos stop na. Kuya, tatakbo kami dito. Okay, 1, 2. Wala. 1, 2. Saan wala kami makita? Ah, sige, akit. O, ulo ah. Gusto, dahan-dahan lang ano. Tingin kayo sa taas. Saan?
Sige, dandan lang. Dito lang ako. Why dahil masyado na ganyan? Sige, dandan lang. Okay. Bakit may glitters? Totoo na ang ganda. Stalagmite yan. Hala, may palengke! Look! Look! Uy, dito. Kuya, saan ang next? Akit dito? Yan, sige. Yun, sa liwanag. Yung ate mo. Ganyan, cave din ang pupuntahan natin sa Quirino Province. May caving tayo. Yeah. Mama ka? No. Basta rock climbing. Diretso na dito. Ah, diretso na bunso. We see the light from the Picture sky. muna tayo dito. Oh, bunso, wait lang. Hintay mo ako. Ito muna. Ano naman lago? Picture mo muna kayo. Ibay ba to? Asan na yung ano? Wala ni sa isa, bini. Oh, life jacket. Kaya nga. Pagkatapos nito, maliligo na kami. Tapos pagkatapos ng ligo, makakain na tayo. Nay? Saan? Andyan sa baba. Halika dito. Ay, ayusin yung selfie, ha? Baka malaglag ninyo. Please. Sige. Ha? Pagaling. Wala daw na effect. daw. Hoy, mag-live base ka raw, ano? Mag-live base ka raw, mag-live base ka. Uy! Isa. Madilim, bebe. Wait nga, madilim. Iki! Yung dito. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves.
kung anong sabihin sa'yo. Kung anong sabihin sa'yo, gawin mo. Oo, ganun lang yun. Sige, punta ka ron. Ay, hawak mo isang. Ako na lang. Sunod lang siya. Sunod sa akin. Ako din takot ako pag yung ganyang mataas. Kasi pag matataas, sa tulay nga, hindi ako makalakad sa gilid eh. Tara mo tita Indang mag-pause. May paa mo dun. Yan. Buti na hindi nagkaanak ng babae to. Ay, gano'n. We're chasing stars, we're breaking rules. Our hearts are loud, we're no fools. Every moment we're in control. This is our time, this is our goal. Living now, living loud. Don't let the moment slip away somehow. We're here, we're free, we're strong. Living now and move along. The night is young.